So ayan mga Bisaya, nag-exercise na ako. Pinaghahandaan ko na yung laban natin mga taga-Bisaya. Boss MG, kasama na Luzon versus Bisaya. Ready na ako. Nanggigigil ako sa mga Bisayang ito eh. Minamali tayong mga taga-Luzon. Call out Boss MG. Ito, sobra na ensayo ko. Sobra na ensayo ko para sa Battle of YouTuber. Ready na ang katawan ko. Ayan. Kahit sino, Boy Tattoo, Boy Ungas, Boy Bagsik, kahit sino sa kanila. Gusto kong pulbusin yung yung dalawang kapatid na hambog na yan. Si Boy Ungas at Boy Bagsik. Kaya Boss MJ, tinatawagan kita. Sana ilaban mo ako sa mga ano na yan, sa mga kapatid na Ungas brothers na yan. Yan. Boss MG, ready na talaga ako. Ikaw iantay ko lang yung sagot mo para makalaban ko yung Ungas brothers na yan. Kahit si Boy Tattoo, pwede mo ako ilaban yan. Ayoko muna magsabi ng kung ano tungkol sa kanila, pero pag ako nakalaban yan, bibigyan ko kayo ng magandang laban. Hindi tayo surrender. 3 rounds o matalo ako o sila matatalo. Yan mga taga-Luzon, sana supportan nyo si Negneg Kulots na makapasok sa Battle of YouTuber. Wala tayong ibang hinahangad kundi lumaki ang ating channel at makatulong tayo sa mga nangangailangan. Yun lang ating goal sa ating channel mga kanignig.
Yan mga kaniknig, tapos na tayo. Nag-jogging tayo ng 5 kilometers. Nakuha natin ng 34 minutes. Tapos ngayon, tapos na rin ako mag shadow fights. Tapos na natang bawis ko. Yan, maraming salamat sa mga nanood. At shout out sa inyo lahat. Kung mga gusto po shout out, medyo nalimutan ko yung mga pangalan. Shout out sa inyo. Ilagay ko lang dito yung may mga ano niya, yung mga comment niyo. Yan, shout out sa inyo lahat, mga supporters natin dyan. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa aking channel. Yan mga kaniknig, tapos na tayo. Maraming salamat.